napapalambot. I-add natin ang egg. 2 eggs, it's 1 banana muffin, banana bread. So gagawin natin siyang doble. Kaya 4 ang ilalagay ko. Sour cream. Lagyan natin siya ng sour cream. Bali, half cup lang each sa isang banana bread, pero 2 banana bread times 2, more or less 1 cup ito. Lahat ng solid sama-sama, lahat ng liquid sama-sama din. Ayan. Hindi na natin kailangan ng bitter. Magsasama-sama din siya. Kasi medyo yung butter is tinanggal ko na siya or walang magtuwin. Just go ahead and steam the butter para matuwa. Ayan, 350. Post natin yung start. Ayan, iinit na siya hanggang 350. Na preheat natin siya. And then, dito naman, hinanda ko na yung muffin. Lalagyan na niya. Kasi gusto ng mga bata is single.